salamat sa ayo. Thank you, Shopee! Salamat taon. Ako, Charlie. Ito na nila, si Lorna. Ari na na yung mo. Ari ba? Ambil ito yung gasa. Patupay. Kuan, ako. Pero ini kuan ako lagi nag-practice kay aron. Lupad wa na. Na, lupad kay. Lupad na ko. Lupad niya magpailan na pud kang subet. Hak ni mo. Mo jud. Mama daw mo mangilan na pasod. Adin na ipasod. Ayo ipasod dai. Iwan mo man. Ari si kang bibi na. Ari ko na na hoy, naka-Disyembre ra kay mao pa na election. Manang barangay. Hello. Kapoy. Papa, teka na po ng bukas ba? Basic. Ma'am, gisa ko rin Alberta na nawan. Kani. Ano nawan si Alberta? Hindi. Hoy, sa kapag sinupin. Kani. Mabisi ko kay. Nagtimbak lang Si mama. Mama tatong gingnan ko na mama to. Oh, dili pa rin ang bukas ko pa rin. Ate ay, ganda ko na ito muna. Kaya naman ito uli sa Mama tatong gingnan na mama to. Kaya nakapalit na makulangan ng ikitlog o dahapon o kuhan. Dibas na malay. Kaon. Pero nagripak lagi ni Ron. Nagauwan-uwan ko. Di kauno niya ubi mo. Ah, sino man? Sa bibira. Jai, sige na. Kuya Yu, mas ako si Muslim. Ha? Magbitbit ka. Sige daw. Uwan, magkayo day. Oh. Thank you, Shopee. May paminaw sa uwan kayo. Magpayo. Isang araw bago ang alert level 1, punuan na rin ang mga jeepney. Naguunahan ng makasakay ng jeep ang mga pasahero. Kuya Yo, smile. Smile sa baki. Hawa mo wala day. Atong 70% capacity pa rin. Baby Gia, smile sa baki, Baby Gia. Baby Gia. Smile sa back. At mahaba ang pila kapag sinasakay ng mga PUV. Maliwanag ng mga tsuper, hindi nila mapigil ang dagsa ng mga pasahero. Ang isang bus naman sa Kalayaan at Ayo. hindi raw nila ito pinigil hanggang wala na makabigyan kanila bilang proteksyon na rin daw sa mga commuter. Sa mga marami sa mga super na mapapagi kung sa particularly sa mga asa na makakabawi ang labanan dito sa magiging pagluluwag na. Hoy, ikaw ang panghatag din. Dito sa Amo ra basta Ingon naman siya nga. Duhain mo ka, mama ni mo ug mo. Ingon naman siya gitara. di ka limian ko eh. Oh, salamat taon. Dili ka ang koy ang kabibi. Ang angkoy. Salamat sa ayo.